Oo. At ang kagapon niya, Desierto to. Barangay Desierto to yan. Kadamo-damo sa amon. Kay, di ba may araw sa subong Negros Island region na kasi ito siya may before na-start si NRR, dito na siya na-assign. Pero dito na mo, dito mo, amo pang pagunda ng ulan dito. Yung istoryahan ko gani sila. Ang katulad, singanay ka na puli na kami, amo pa na magundang. Naman ang ulan na papuli na naman. Ano na salad? Ay, sorry. Ato mo pa ito mga, may mga upad ko, di ba? Oh, sige, ang baka sige laing pagigyan ko. Kaya man to wala mo kung nagminyaw sa inom. Kuya nga mo, yung inom niya, hindi na yung saling kuya baso-baso, yung butilya na yan. Ano na? Binutilya na. Finishing my battery because you're loading your game. Kamulong. It's about all the food is here. What did I say? When the food's here, you have to stop saying. Yung sabaw, kamuwa. Ito pa. Yeah, when you make sure you eat your food. Ayun na sabaw mo. Rice and sabaw. Video tanay ha, kay butang ko sa akon nga vlog. Sinigang mix. The journey's over. Gusto niya nga raka ka mo no. Why are they still going? I-post sa YouTube. We need to go to 1 million. No, we need to go to 10,000. May ka-istorya mo siya. Dude, help me. Oo. Tapos dito tayo sa Bale, magpakatkan mga dyan, ma'am. Pwede ka mo kalakad-lakad ng shoreline, ma'am. nami. Kalak ko naman sa kilid mo. Nagapilit na ako. Dali lang, hantak mo picture. Iyoy. No, yeah. Okay. Man, a little bit here. Hilay ka mo sa middle. Dire na nga bayo si Gloria Diaz, no? Wala mo. Sa Balay Kugo.
Ano gani ngalan niya sini? Balay Kogon. Balay Kogon. Ayun sa may ano doon, may logo doon. Oo. So this is another cottage here, and Sikogon is trying to compete with Huni, but I think this is much more cheaper than Huni. How much you said? 7,000 something? Okay, so it's really affordable. Okay. Bahay ano gani ni tawag mo na? Balay Kogon. So this is the Balay Kogon, and I think that is the sandbar there. Okay. Mamagi lang ah. Dili naglabay ako mga upod. Oo, binayaan nila ko. Salamat. So, this is now the community here of the local people. And Amo gani ko no, mas bigyan ulo na. Nagtingin ulo na tumasuka. Ginahungod siya gidatan nga mapakon mo. ay may atras man eh. Ay! Mom. There we go, smile. Hindi pa mamo yung ganyan mo. Sino? Explain niya to gina, no? It must be both makatuto sa din to. Basta. As long as she's okay. Yeah, okay, good. So, it's okay.
No, when I listen, listen. You just screamed in my ear, you know. Oh my goodness. No, you just Hi, Josh. I'm sorry. This is like an EV. This is an electronic tricycle. You see it's quiet? Not as loud? This is an e-trike. Katuan ka karon. You know, Atinas, May station 1, ma'am. Dan ka lang kamo karon ma'am, ha? Dan ka lang kamo. Kilala mo, no? Oh. May ara sila man nga, ano. Okay. Yeah, he's a very good best friend. Best friend. Kasi maglupat niya. Ang kalok mo sa ha? Taga dire ka gidya sa Hindi. Pero nag-start ko din 1999. sino lang galit. Kaya naka-years, hindi na ako nakapagsawa. Hindi ka pa kabalo siyang mapal sa kwan. May mga ara, nakaintindi. Layo sa Ilonggo, no? Layo. Pero damok sila salita na halimbawa, pero sa Boracay, paglapot mo sa iyak na barangay Puluanga, may tono, may letter L. Pagkapot sa Kalibo, may tono man alain. Pero parehas sa Letter L. letter L, Lon. Ah. Ito naman Ron. Pariya man gali sa mga bulanon. Yan. Wadya mo, inda yun. Kaya pot kaya may kaya Iran may Panitimi sa una si Claro mo, tahon. Wala pa ginayang makwanto no ang Boracay na. regards ka siya dali sa Naga-ara. Di naga